Uy, napalo. So, nakasabalay nila sila. Sen! Nakay-tibo-tibo, Sen! Si Ervin. Adela. Annyeong! Tadi siya. Si Jun. Ito. Kung pangit dito, wala dito. Anak-anak. Wala si Nikolay. Nikolay yun ba na Nikolay? White flower. White flower. Tunaw. Extract. Si Ate Zaira. What's her name? Mas Gigi. Zaira! Saka, main language ka. Tagalog. Ay, national. Si Unta. Ay, Tamil. Ay, sa mga taga Manila. Ayaw, gusto sa mga taga Manila. Paraon na! Dira juga magkuti-kuti. Panggol-gol ni. Sa'yo. Fight! Fight! Kaya wag na uulit. Sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Ang bilis mo na maniwala dyan, panyalala sa iyong nakaraan. Ang bilis pa ba na ang papayuhan, walang naman na huwag pumili kasi karamihan kasi na umawa kasi sa'yo, isang halik mo lamang, ako ay pinagtablan at lang maging pagkababae ay nabubuhay nakarama ko lahat na namumukadkad dahil alam ka sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Hi, peeps. Everybody gets high. Charlo. Excited. Hi, pahod-hod. Pataka. Walang as I can remember. Never really knowing why. I miss you. Ayaw makay video. Kapay. Kapag katulog, di ka pungkul ka. Bawag lagi yung buntot eh. Bawag siya buntot. Part. Hi, Mona! Jam! Gorosod! Nising-nisim, ragpon. MJ! Ah, sila Yang. Yang! Si Mary. Di makita si Mary. Mary, dili ka makita. Among choreographer. Hi, Ivy. Hi, JC, karon pa kadili mo tanaw sa camera ganina ra gyud i-capturean. Mama na ni Kapto. Kami ni.
Gwapo daw. Maglakaw, tapat ko dali. Ina! Sakit na ng kamay ko. So, my love's to get up. Ako mga BFF guys. Say hi. Ato ang isa. There. There. Say hi. Ina, hindi ka nakita. Ina ba? Sige na, usap daw Ina. Si Kuan man dilo. Dira. Sila Mimi man dira. Asa mo boyfriend Ina? Saman. Say hi to my BFF. And the other one is there. It's sitting basta. And the other one is there. And then, Ina, other BFF. You. Huh? I don't know. Ask yourself. Tama na, oy, kapoy edit ani. This is Oppo F1. Then pagana ni mo may flashlight. Anong isa gawa sa radyo ba kayo na magalang sa cellphone na boss? Sige, go. Ito mo may makuha na ni? Ay, bye! Agani na lang. Dili pa mas mabuto mga ano. This is the ayan po to. Ayaw mo pamanit. Yapi. Bastos ka lagi. This is the this is my boyfriend. Hi, Badwa. Isa po ni sa gwapo daw kuno. So, mo ditong uyab ni Badwa. Ato siya. Ana. My old BFF yan siya yan. Ayaw si Shakoy kay Katugon. So, manindog na mi bike kay. Aray. Aray.